Yan ako. Sana yung punta. Ayan, tunay. Ayan, tunay. Pangalula na. Ano yung sabi ka mo? Yung original, oh. Hindi niya pang kapatid yan, pare. Makuha lang kayo itong marabol. Look, nasisya kita kaya. Ano ko yan? Ito pa lang original, oh. Alisan, barlan mo yan. Eh, parang tamo mo na. Para po mo. Alinis na rin eh. Tara, shoutout mo parang Cobra, pare. Oo, shoutout po yung mga taga Cavite, lalo na mga Bernarte family. Yun. Kumanikuangan yan, tangkain eh. Alam yung meldan eh, alam mo kung anong ina niya. Alam yung meldan niya. Saan kayo tattoo mo? Kay Vice Kevin. Iwari ka, taburado yun. Wala klaseng yan, dati niya minuna, bakal lang eh. O nang ilang magpakinabang ka retang mumuna. Ayaw mo si retong malutong eh. Halin mo lahat. Ako yan, napili mo rin. Kal! Yan na yung ulo, walang mga nakita. Ang mga tangkay ba at palapat? Tumulda. Klaro pre! Mas manang garingin. Sige, tanta. Kaya ko na pangatira. Ito pa natin pangatira na yan. Ito tabarak yun, mga tabarak. Kari bigyan mo. Sabot pa rin ito eh. Sila ba ito? Orted. Hindi na naman po. Tabarak. Yung abutin mo ito. Yay! Abot na talaga ka dito. Dito na pagkala na yung salike. May basic yun. Kasali rin. May basic yun. May kagal niya ako, dala na yun. Pagkabay. Kaya malalaman, pangatlang kayo. Hindi na alam pa ito. Mga regalap. Palapat na yun. Mga palapat. Ayun, naroon yan. Ito muna ito, pare. Ha? Malagyan pa siya. Punya mo yan. Halip pa pagalis sa muli guys. Ha? Pagalis sa muli. Ha? Bumabal ko siya. Oo, mga likas ka na pa. Oo. Yan ka rin, kumain ka rin, yun. Gano'n ka magluto. Dada pangatlo na lang. Yan magluto. Ay mangilina ako, sibuyas. Ayaw mo. Kabara pa mo. Ito pala. Eh! Garo, dahil na eh. Halip, pakalo siya pa yun, nakalang ka. Anong makaumang niya mo? Isa na ano rin. Nakalakla. Mamaya pa kanyan, sabi. Ito naman kabila, kita gulong. Buwan na naman kanyan. Umang muna pa mo. Para kaya siya abitan. Sabi nga muna ko. Kailangan ko pa. Puto ba may saka kanita, gahad mo na naman. Balo nga dalami. Parang biya ka rin sa nang tayo ng partote. Patalas higas. Hindi naman siguro ang kapigas yung baka rin. Talagang gagawa ka, gagawa. Umami yun. Old. Nakapitaro pa lang ba?
Kapare ka niya, hindi kaya. Kamari. Nagmang kasi ka na. Kapare ka niya. Hindi ka pata. Flower or yan? Hindi nga. Matad niya ang apong bamboy nga sana. Ano? Anak na yata. Na? Boy. Oh. Pinapit na nyapit. Mahigit. May itong pangay, may itong magtimbari. Tanga ba Pagod, ah. maragol. Meron sa akin. Grass na eh. Pre. Pending kayo pa, tapos kukunin niyo pa. Tatawaran niyo pa. Sasabihin ko lang kay Baka, ay kaya Badang, ako lang magsasabi. Sige na. Okay, pe. Kanya may itigtan kita sa class dance. Oo, sir. Ang tawa ay tapos Pastolet? oo, kadar naman. Maray. Oo. Ano maputi? Sugar lang. Sakit. Busi na kita sa kabitan mo. Alas 4 na ka pa lang yun. Chale mo lang. Kung sabihan mo, Yan. kung sabihan mo, pulo yan. O sabihan mo, walo mo eh. Tutugin kayo lang. Madamot lang. Kung yan, hindi ka. Damag na. Ako nang maus ng badang ako, sabi nga ako. Buli na, walo mo eh. Sabalo kayo? Kastigo na. Sabi, sabihan ang kaya tingnan niyo. Kaya tingnan tayo, kung mo pala ka na. Namalugod na tayo. Opo. Kaya tayo badang. Balik ka ganyan, ganyan ka. Lakad mo nga. Sinabi mo ka badang. Lakad mo nga. Pwede naman maglakad. Ulo, wala nang balo ka nito. Bala Pwede naman nga. Baka hindi ka. Pwede naman maglakad ah. Sinabi mo, balo ng badang. mo kanya. Pasap. Balo ng badang. Kasi kito, magkaya sa kulang din. Pulo. Palipat mo niyang Oo, buli na walo mo. Hindi mo nabante. Ini yung bali ng kaya. Ito, ketang tete, tari, ay sir, di ba? Ketang kaya, Kastigo. ketang kosan. Anong karita mo ba? Ano yung magmotorya? Oo, akala ko. Hindi, wakas na kaam kayo, wakas na mo. Pwede naman lakaran ha. Sabi mo, pwede naman lakaran. Urak eh. Walo mo dyan. Flower or na tayo. Kanya pa,
Oo. Bakit niya pare? Flower naman. Nauntog, nawala yung buko lang. Pamaniligo ka rin natin. Wala na pare. Flower orn. Oo. AKA aquarium. AKA aquarium. Ito na iba-iba lang. Pare, bisa ba tumakasin Nemo? Nemo na pare. Nemo. Oh. Pinagot Nemo na. Oh. Sabi yo. Oh. Panto na ninginda na pare. Oh. Oh. Oh.